Hello everyone! 1/2 cup na butter po ang ating kailangan. At ngayon naman ay lalagyan din natin ng brown sugar. Ang brown sugar po natin ay 1 cup pero pwede po kayong magbawas depende po sa inyong panlasa. Pwede rin po kayong magdagdag kung anong tamis ang inyong gusto. At sasamahan din natin ng kalahating cup na gatas. Pwede nga ba? Pwede din po ang fresh milk. Haluin lang po natin dito sa ating wok. Hintayin lang po nating matunaw ang butter at sumama yung asukal dito sa ating ibang ingredients. Ang pagluluto po natin dito ay 2 minuto lang. Pero ang pag-uumpisa po ng ating timer ay kapag ganito na kumukulo na. Kapag ganyan na po, start na po natin ang timer na 2 minutes. After naman po ng 2 minutes ay lagyan natin ng raisins or cranberry. Haluin lang po natin. At ngayon naman ay atin ang isasama itong ating oatmeal. 2.5 cup na oatmeal po ang ating kailangan dito. At atin lang pong hahaluin. Hanguin na rin po natin. Pwede na nating tanggalin sa apoy. Lagyan din po natin ng vanilya. Naglagay po ako ng 1 tablespoon na vanilya dito at ituloy-tuloy lang po natin ang paghalo hanggang sa makot nitong ating syrup, itong oatmeal. Ito po ang isa sa pinakamabilis na paraan ng paggawa ng cranberry or raisin oatmeal cookies. Napakabilis lang po gawin. Tutunawin lang natin ang syrup ng 2 minuto at ihahalo natin ng ganito itong ating oatmeal at saka yung ating cranberry or cookies na ginamit. Mag-ready naman po tayo ngayon ng wax paper or silicone. Kung wala po kayong silicone na ganito, pwede na po ang wax paper at dito po natin i-assemble itong ating cookies. Maglagay lang po tayo ng size na ating gusto. So gumamit lang po ako ng kutsara at ilagay lang po natin ng ganyang paraan. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Idelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. Pwede rin po tayong maglagay ng chocolate chips para mas lalong magustuhan ng ating mga chikiting itong ating cranberry or raisin oatmeal cookies. At kung gusto nyo po na medyo makinis ang ibabaw nitong ating cookies, pwede po nating i-flat gamit ang spatula. At after po nating mai-flat ay palamigin lang po natin ng mga 20 minutes or hanggang sa mag-set itong ating cookies. Kaya naman, kita-kita po tayo sa July 4, 10 AM Pinas time para po sa ating parapol. Huwag po kayong mawawala. At ito na po ang ating masarap at chewy na raisin or cranberry chocolate oatmeal cookies. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.